Type ko, instrumental music. Pipili ako ng kandilang nakakakalma. Yung mga Gen Z or look na. Matatanda na sila. Hindi. Natatandaan ko dati, Jigs, I'm sure, pag bago tayo gumimik, para makuha na natin yung yung feels nung gimmick. Yung radyo natin, patutugtugin na natin ng malakas yan. Totoo, ayan. Para ano na tayo, yung mga parang senses mo, yan, oo. Yung mga spidey Correct, senses mo. yan. Yung mga spidey senses mo, talagang magising na sila, ready na para pagka gumimik ka sa Villa Maria, sa mga pinupuntahan nating lugar noon sa Malate, di Wuthering ba? Hall. Yan, di ba? Luma. Correct. Ako naman, yan! Alam na Nakita alam. ko umilaw mata ni Nico. Correct. Pero ngayon, halimbawa, ako Jegs, kunyari, magpe-prepare ako because may pupuntahan akong party ba man yan. Ay, sabi ko sa'yo, ang una kong gagawin, pupunta ako ng Spotify, type ko, instrumental music. Tapos sunod kong gagawin, pipili ako ng kandilang nakakakalma. Yung iba-iba ng ritual. Samantala dati, palakasan ng radyo. Pero wag kayo baka sabihin nyo naman, ay matatanda na Ay, sila. hindi. Well, Excuse napatunayan me. namin nung nakaraan lang. Correct, di ba? Sumuko yung mga bata. Correct. Kami ni Diego, gising pa kami 3 a.m. to 4 a.m. Yeah. Yung mga Gen Z or look na. Gen X for the win. Pwede kaming kalma-kalma, mag-cha-cha, fruity, papatugtog na instrumental. Pero kapag katinawag na ang animal spirit namin, Andun lang siya. andun lang siya, waiting, nagisingin. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.